Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Bertakan saya bang kasi keren dumi kalau nagilwan ang bola. Nakatakan ko ba ng presyo. Dito dito ko kasan mo tinglarong sa kabray na guys. Ang mo ha keren may ang ba yawan din pa ako na surakan. Isang rap ka. Apa filpot? Yung pala ka kayo, nagawin mo lang ito dili. Ha? Ay siya ang ada pun bias ba. Hoy, nang nilang mi. Dai pa betul ni. Ani, ang sang mo dengan niya mo. Awa bu. Ali.